Tuwi na daw, te, napintas nga idea o. Diskarte te pa nagtambak. Nag-shot tayo yan, nag-shot ng galisto nga pagtambak ta, kataltalunan nga tato yun. Nagmayatin nga nga, buy-buyahan na na, naglilis sa tambang nga pampamayan na. Lambuto na yakas ta ate, nagmayat nga panay, nagtambak. High-tech nga pa nagtambak dahil tao. Lambutan niya, kataltalunan tayo mga Pilipinas tayo. Nakastay mo ako, balik mo mga trata ti tambakan dito Pilipinas yaw, mayatin niya na eh. Alis to lang, ati pa nagtambak ti kasti nga taltalon no ka. Nakastay mo ako rin, nakalawlaw at talon naman no. Oh, ito yung mait, adumam mo ti kardahin dahil niyo, dapat kuha na nga eh. May hile-hilera 20 ko yun, ipagi kabila na nagmaya dahil niyo. Uri man ti kontrataon nga talunan no kasi ti kaduna tayo daw day. Mayatin niya tayo nga panagparal pa. High-tech na panagrad daw ito yaw. Ito ati mayat nga ma-improve ko ma. May idea daw ito yun niya. Siya ti diskarte nga panagtalo na ito yan. Uri man nung alawang ektarya ti tamaw na daw na nagmayat. Siya atin niya nga buyahin na yun kasi ti panag-grab na ti itarya nga talo na yun. Butin niya nga pan na yun. Siya atin nga improve ti Pilipinas kuman ako no kastaw. Kapsa. May atin niya na yun. Ang problema mga agdumdumog agmalmaliw na yun. Nakalito yan. Nagsakit si Bumaw. Marunong ka lang nga, ag-operator ti kastik eh, mayata yan na eh. Ano tayo ti may, idea nga tayo tao, nagmayat na eh, dalos ti pinupun ti pagay. Siya talimbang na street planting yaw. Ito yata idea, nagmayat, nababasit ka lang, mabalimay, nagmayat. Ito, pangbasit, ito, nagmayat na eh. May nga pagdalaws. Guro at damang guide na tayo tao nga may kabel, may ngato, may babakas jay. May atin niya kung bagka-bagka na kayo, nagmaya nalagaan siguro tayo ito yaw, bagka-bagka na may. Maya, lambutin niya pagdalos pagay tayo ito yaw. Oh. Maya atin niya nga, nagsiya na pangontrata na kita, nalawat ang talunan ako, nagpintas ako para talaga may paraking ka tayo ito yaw, may nagmayat. Linis ta dalusan na niya na eh. Lagtaga, nagmayatan. Siya nga diskarte niya. Kapsat na eh. Dahil ito yung mic. O, pangdadakal. Nagmaya na eh. Nagsyata pa nagdalos na na eh. Nagsyat gaya mato yung takastoy nga mga ma-improve ka. Nagmayatin niya na eh. Takastoy mo ka, makakagat. Takastoy mo idol ka ka. Pabalin mo nga ang kontratang. Kontrata nga di punta Pilipinas ay no, di akorta, nagmayat. Nagsimple pangalat ti korta no ano. Smarte lang ti pa nagbiag. Nakaruruot ka, nagmayat mo na yung tag-shot kay panang kuha na yung nakadalos na o. Ito yung ati pag-spray na eh. Glambutin niya. Ito yung ati nagmayat o ano ka na eh. Diyan kayo walang titao mga kasapulan na ito. Igit lang o. Ang mga kasapulan ti mapanta kwan. Mga kasapulan ti mapanta tinganan o. Lambutin niya pag-spray na ito ay. Doon nga kaligasun ti sa napon na iti pa-sprayan na rin o. Yan dala ito tamtang nagnamay niya. Nag-shot nga diskarte na ito ay. Lambot. Oh. Ito ati diskarte. Ito. Mayatin niya nga pag-spray ito yan. Nagpaspas at yung spray ka dahil. Mga kasapulan ng pangkatating nga tataltalon mo. Mayatin niya nga idea. Ito ati diskarte. Among nga pag napagdatating nga na, ano ito? Tapno, butoy mo, nagdakatating nga, nagsakit ka, pagbutoy nga ako ah.
bagay. O, dahil naglambo na yan. Maispira namin. Amo nga, pagpagaw at sprayer, no? Ate kita sprayer nga ka. Naglambo nga spray dahil yan. Ate may improve. Kumanta Pilipinas yaw. Nagmayat. Nag-shot nga diskarte, no? Nalpas. O, dahil tao, kitain tayo. Ate panaggapas na. Nagmayat tayo sa baling kung dahil ito panaggapas na yun. Naglambo na panaggapas na. Ang kasla ka dahil tayo repair ta Pilipinas at nga pa dahil ito kasla paggapas ti buok dahil tao kasla resaur. Mayatin niya nga sa baling kung dahil ito yung style nga paggatas ti pagayaw. Naglambutin niya lay. Kuha pa yan, nagsita pa nakatilit na nga kan. Naikamada mo tenta ka nagayang, nagmayatin niya nga para kay kamada nang. Ito'y ate pa. High-tech na panaggatas. Lambutin niya. Mapan na maiklip tayo daw, mapan na maalain. Amo ka sa pulang ti tao nga mapanagbunagay. Nagmayatan niya eh. Naglambot, kita mo, ni-clip nan. Mangarap nga mapirpirsay. Nagmayatan pa nang ipanan niya. Nang ibagka nan. Lati masapon lang ito na ito, nagmayatan.